Kasano tattato yan? Sigurado kaungat na kang baak tatan. Dapat mantik na tinimpa ni baak, kababain. May lakay. Ano di pan panunutom dita? May lakay. Nagkatungtungan ka. Sumbat ka mataan. Di kag sa osip, papung ka dita. Madiaba ka. Paya. Kunak, ano di pan panunutom dita? Kasi ba ka? Awan, tumaytayabla ti panunot ko. Lord, sapay la kumay kanyo ti panunot at lakay ko. Yan. Ikararag mo pa talaga ba kay? Ape madim kayat. Para kinyang malang terarami di lakay. Saklat tatig kararakan ba kay? Kayak mo. Ana, dita ka lang aro doon. Nagpanunutan. Kanapay kumarami doon sa bali ba kay? Nalpasa pa nagpadigos ubingaon. Nakaluta pa si Dontan. Nakarami da pa ti yelon. Tapos nakawali sa pa yung unagan. Nakinaw pa ti platon. Nga na nga nang tatatibigaton. Nga natataon pa yung obram. At talagpampanunod ti kwa ko umaon. Mabalingag sound ba kay? Apeng bagak na di kag bali nagsao. Madi ba kay? Umadi magayam. Ana, di ka peggaro dita? Kutatayak pa yung maggargaraw ba kay? Ay nati kunak, aggaraw ka ditan. Tamakobra ka man. Ano to ba ba kay? Kat nagadi kaldero. Di pinasiisan. Apa yung tatam namin baga ba kay? Ay, o Kristi sabang nga talaga. Agsublak dito nga darati ka pa'y kita ma. Bumba kay, sabaruno ako. Punay mo tan ni Apong kon, nakalaklakayanan, naggulbud pa'y. Apay may labs. Apay nga tinimpalak. Madinak nga may loves. Pumanong kayo man dito ay? Umalis kayo man dito ay? Kinaulbud da, natimpak pa'y tuloy ni Baa. Hindi kayo pakpakita kanya ako. Kasano tattato yan? Sigurado kaungat na kang baak tatan. Dapat mantik na tinimpa ni baak, kababain. Katungtok man gayam ni Manang ken ni Andres.
pintas ni Mayla nga dungukon. Masin George, ano nga takakuin ni Andres? Pas nga ta nila kay Kon, this is isan nan. Oh no! Kisti sa bana. Gana tata di pinis isan dagitoy? Oh my god! Oh no! Nani? Hoy lakay! Hoy lakay! Hoy lakay! Di ba yung bagat kinyam nung nagsublat dito awang ka dito yan? Umalisa mo bakit? Ratuya mo papag. Ay, kisti sa bang! Di ba radyayak tatay itong kabakait? Tatara tuya papagay. Amok! Oh, amo mo gayang bakit? Kapag nga kasta ka. Ay, nagbiga laki dito kastuyin ay ah! Ampay bakit? Hindi na tinarigat. Nani? Kisti sa bang, mapaanak na lang nga madi oras. Kita ma? Oh no! Apay, ano kaya mga oras bakit? Ina! Oh, ano bakit? Agsaw ka mata, ano oras ka main? Bruh! Tumadar ka man dita! Pay baka nga patatdiran nak. Basta! Tumadar ka dita! Partakan! Oh, nakatakdara akong bakit. Umasilig ka man basait! Ampay bakit? Basta! Umasilig ka basait! Wala, mo di ata tanta panuno mo bakit. Nani? Ron, madiati darot di panuno ko! Siguro. Dapat pala akong bakit. Masama pa. Ang lakay! Mga tanday to! Kumakong ka. Sakto ati dapat panunot ka. Oh, nakasidog ang bakit. Kista ko na. Kista ko, Anderson. Yun, kiss ka natin na! Aray ko, bakit? Aray ko. Makamanti pa ba? Aray. Ana, nasakit? Naputot. Lalo nga pumudot ata! Numadimis isang dagay kaldero! Tunan na bakit? Apang ko isa na. Aray ko. Is-isam nga talaga na ah! Numadim kayo may sinat talapayag mo! Kung bakit isa nga talaga ang promise. Sige, nawamin na kita ah! Amin na gito'y bakit? Wow, nawamin na kita! Dapat aon makita kong uging na ah! Oh no! May katay mo na gito'y uging na gito'y bakit? May katda kita! No talaga kaya mo! Ana, dim talaga kaya't ngikata na kita uging na? Apay, dayan bakit? God, sige, numalpas ka dita, linisan pa yung siyara. Oh no! Mabaling nga palpasok pa gito'y bakit? Nani? Kita na yung timbagak. Palpasok pa gito'y. Oh, naawa na magaya. Sige, partakan dita. Yan. May kat pa na tagit yung uging na gito'y. Sauce! May kat to giti uging na gito'y. Narulot to giti ramay kaon. Apo, makasawa ko mamon, iba akin ka. Maranasan na mo di kita kisusting abiyang.